Sa video na ito ay pag-uusapan naman natin ang top 7 second-hand vans under 200,000 pesos. Simulan natin yan sa Number 7, 2003 Mitsubishi Delica. Unang lumabas noong 1968, ito ay ang van series ng Mitsubishi na nagkaroon ng 5 generations at isa sa pinakamahigpit na kalaban ng Toyota Hi-Ace sa ating merkado. Dahil sa kilalang performance nito ay mabilis na namayagpag ang sales nito sa iba't ibang bansa. At kinilala din ng sasakyan na ito dahil nagkaroon din ito ng iba't ibang purpose gaya ng patrol o police car at ambulansya sa mga bansa ng Asia, lalo na sa Pilipinas. Ito ay may 7 to 8 seating capacity na pinapaandar naman ng isang 2.2 liter diesel engine. Mayroon itong 4x4 at 4x2 options, habang pwede ka din naman mamili sa manual at automatic driving transmissions nito. Disc brakes na ang front tires nito, habang drum brakes naman sa likod. Mayroon na din itong standard safety features gaya ng airbags, ABS at seatbelts. Suwabe at maganda din ang interior nito, pati na rin ang infotainment nito. Kung long drive ang usapan ay paniguradong magiging komportable ka sa biyahe mo. Maganda ang suspension nito, kaya talagang bawas ang tagtag ng biyahe. Kaya siguradong makakatulog ng mahimbing ang mga pasahero mo, lalo na kung matatanda. Sa panahon ngayon, ang Mitsubishi Delica 2003 model ay madami pa rin nagmamay-ari sa ating bansa dahil sa kanilang tibay at performance. Maaari din itong mapasayo sa average na second-hand price na aabot sa 170,000 pesos. Number 6, 2000 Hyundai Grace Van. Ang Hyundai Grace ay unang inilabas sa pangalan ng Hyundai H100 sa kanilang Euro-Asia market noong 1986. Nagkaroon ito ng dalawang generation at kinilala ding rebadge ng Mitsubishi Delica L300 dahil sa kaparehong form factor nito, habang ang huli namang production nito ay inilabas noong 2009. Mayroon itong dalawang engine options na 2.4 liter 4-cylinder at 2.5 turbo diesel, 80 horsepower, at ang dalawang engine na ito ay nagmula sa Mitsubishi Motors. Mayroon itong front disc brakes, habang drum brakes naman ang nasa likod nito. Sa kabilang banda naman ay hindi masyadong bumenta ang model ng sasakyan na ito na nagmula sa Hyundai dahil sa lakas ng kompetensya nito laban sa mga sikat na modelo ng mga vans mula sa mga car manufacturer na Toyota at Mitsubishi noong mga panahong iyon. Pero hindi ibig sabihin nun ay low quality na ang sasakyan na ito. Matibay ang pagkakagawa nito, kaya madami ka pa ding makikita sa kalsada hanggang ngayon. Yun nga lang ay medyo matagtag ito kumpara sa ibang modelo dahil hindi ganon kaganda ang suspension nito. Ang 2000 model 12-seater na Hyundai Grace Van ay hindi pa din magpapahuli sa ating listahan at maaari mo itong mabili sa average na second-hand price ng 120,000 pesos. Number 5, 1999 Kia Vesta. Ang susunod naman sa ating listahan ay nagmula sa Korean car manufacturer na Kia at ito ay ang 1999 Kia Vesta. Ito ay mas kilala sa tawag na Kia Preo na unang lumabas noong 1995 at tumagal naman hanggang sa taong 2006. Ang modelo na ito ang isa sa mga the best-selling van sa mga Latin American countries gaya ng Colombia at Ecuador. Meron itong 2x2 liter 4-cylinder diesel engine at power na aabot sa 65 horsepower. Karamihan naman sa mga napuntang modelo nito sa Pilipinas ay pawang mga manual transmission at kung pagmamasdan mo ang exterior nito ay hindi nalalayo ang itsura nito sa mga kasabayan nito sa merkado noong panahon ng narilis na ito. Pero kung balak mo itong gawing family car ay medyo maghanda ka na dahil madalas itong magkaroon ng mga common issues na related sa wheel alignment nito at suspensions. Sa kabilang banda naman ay murang-mura na ang mga pyesa nito ngayon sa merkado kaya hindi na din gaano kasakit sa bulsa, lalo na kung makakatsyempo ka pa ng second hand na talagang good condition at minimal lamang ang palitin na pyesa. Ang 1999 Kia Vesta ay pasok sa ating listahan at maaari mong mabili sa second hand price na aabot sa 150,000 pesos. Number 4, 1997 Nissan Vanette. Ang Vanette ay nagmula sa Japanese automaker na Nissan na inilabas noong 1978 hanggang 2011. Ang unang 2 generations nito ay ginawa ng Aichi Manufacturing Division ng Nissan, habang ang huling 3rd at 4th generation naman ito ay ginawa ng Mazda at ibinenta din nila sa pangalang Mazda Bongo. Marami ang tumangkilik sa modelo ng van na ito at sa katunayan, ang Vanette ay ibinenta sa iba't ibang merkado sa buong mundo at kinilala din sa pangalan na Nissan Sunny Vanette at Nissan Van. Ito ay isang cap-over van na
na may 2.3-liter 4-cylinder diesel engine at power na 75 horsepower at 4,300 RPM. Karamihan din ng napunta sa ating bansa ay puro manual transmissions. Mid-engine ang design nito, kaya siguradong ramdam mo ang init ng makina nito sa iyong upuan. At dala na din ng edad nito ay medyo outdated na ang interior nito, lalong-lalo na ang mga safety features at ang infotainment system nito. Ang 1997 Nissan Vanette ay isang classic na 7 to 8 seater van na maaari mong mabili sa average na second-hand price na 80,000 pesos. Number 3, 2003 Hyundai Starex. Ang Hyundai Starex ay isa sa mga naging paboritong family van sa ating bansa. Unang lumabas noong 1997, ito ay nagkaroon ng dalawang generation sa ating merkado na madali namang pumatok sa Europe, Netherlands, Australia at di kalaunan ay umabot na din sa iba't ibang bansa sa Asia. Ang production ito ay pinaniniwala ang tatagal na lamang hanggang taong 2021 dahil na din sa mahal ng production cost nito. Ito ay may 2.5-liter diesel engine, 140 horsepower at available na din ito sa manual at automatic transmissions options. Kumpara sa mga naunang van sa ating listahan ay medyo moderno na ang interior nito. May mga safety features na din ito gaya ng airbags at ABS system na talagang makakatulong sa iyo. Pogi at swabe na din ang infotainment nito. Sa mga unang labas ng modelong ito ay mabilis na inulan ng problema ang Hyundai Starex. Marami kasi ang nagrereklamo sa mahinang kaha daw nito at matatag na takbo sa kalsada. Pero sa mga sumunod na version nito, lalo na ang 2003 model nito, ay masasabi kong malaki na ang pinagbago ng Starex dahil mas na-improve na nila ang pagkakagawa at tibay nito. Sa panahon ngayon ay marami ka pa ding makakasabay na ganitong modelo sa kalsada, lalong-lalo na sa mga pamilyang sumusundo sa airport para sa kanilang mga OFW na mahal sa buhay. Ang 2003 Hyundai Starex ay maaari mo pa ding mabili sa second-hand price na aabot sa 190,000 pesos. Number 2, 1995 Nissan Caravan. Pumapangalawa sa ating listahan ay mula sa Japanese car maker na Nissan. At ito ay ang light commercial van nilang Caravan na nagsimula noong 1973. Nagkaroon na ito ng 6 na generation at hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang production nito. Malaki din ang naging global sales nito at tinawag din sa iba't ibang pangalan gaya ng Nissan Homey, Nissan Orvan at Nissan King Van. Mayroon itong 2.8-liter diesel engine, manual at automatic transmission driving options. Sa ating bansa ay umabot ang dalawang version nito noon kung saan pwede kang mamili sa commuter or passenger version nito para sa iyong pamilya at barkada. O di kaya naman ay ang cargo version nito na karaniwang ginagamit na pan-deliver ng mga nagnenegosyo noon. At dahil ang model 1995 na ito ay medyo may edad na kumpara sa ibang kakompetensya nito sa ating listahan, asahan mo na hindi gaano kagandahan ang interior nito, lalong-lalo na ang infotainment system nito. Ang 1995 Nissan Caravan, bagamat luma na ay masasabi pa din nating isang maaasahan na second-hand van na mabibili mo pa din ngayon sa average price na 180,000 pesos. At number 1, 2000 Honda Odyssey. Siyempre naman, hindi magpapahuli ang Honda pagdating sa tibay at performance, kaya't pasok sa number 1 ang kanilang 2000 Honda Odyssey. Ito ay isang minivan na unang ibinenta sa Europe na tinawag na Honda Shuttle. Ito ay unang lumabas noong 1994 at mula noon ay hindi na ito nagpatinag sa merkado dahil umabot na ito sa 5 generation at patuloy pa ding namamayagpag ang benta nito hanggang sa ngayon. Sa lahat ng mga vans na nakapasok sa ating listahan ay may ituturing na ang Honda Odyssey ang pinakasosyal sa lahat. Mula sa unang generation nito ay kitang-kita na talagang pogi na ang exterior at interior nito. At pagdating ngayong 5th generation ay lalo pa nila itong pinapaganda kada labas nila ng bago bawat taon. Para sa akin ay isa ito sa mga the best na family cars sa merkado dahil na din sa hatid nitong driving at riding comfort. Ito ay may base engine size na 3.5 liters petrol engine at power na 210 horsepower at 5,200 RPM. Automatic transmission na ito, kaya siguradong komportable na ang driving experience mo. Hindi lang yan, very smooth ang interior at infotainment system nito kumpara sa ibang kaedad nito na kasabayan niya sa merkado. Ang 2000 model ng Honda Odyssey na ito, bagamat may edad na ay tiyak na matatag at matibay pa din at maaari mong mabili sa second-hand price na 170,000 pesos. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!